Hi guys and welcome to Kajea's channel. Matagal-tagal nang hindi nakakagawa si Kajea ng video about Quickbooks, and ngayon naman sa video na to, pag-uusapan natin ano ba yung bago sa Quickbooks Online. So kung interested kang malaman kung ano nga ba yung bago ngayon sa Quickbooks Online and paano ito makaka-help sa atin as a virtual bookkeeper para mas mapadali yung work natin, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kajea, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is amazing! Sa channel to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested ka sa mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ni Kajea every single week. Isa sa mga task natin as a bookkeeper ay ang pag-request ng mga bank statements sa mga clients natin, especially kung wala tayong access sa bank nila. Okay? So, minsan, kapag nagre-request tayo ng mga bank statement, medyo matagal yung process kasi busy si client, kaya hindi niya ma-download yung statement, and hindi naman niya tayo mabigyan ng access kasi there's no way for him or her to add tayo as a virtual bookkeeper as a user sa kanilang bank account. So, medyo mahirap talaga. And sometimes, ito yung nagpapatagal dun sa flow ng ating bookkeeping. Okay? Pero ngayon, sa Quickbooks Online, they make it easier for us as a virtual bookkeeper to reconcile a bank account without asking a bank statement sa client natin. Okay? So, paano nangyari yun, Kajea? Number one, you have to make sure first na yung bank account ni client mo ay connected sa accounting software niya, which is Quickbooks, okay? Kapag connected na ang bank account ni client mo sa Quickbooks Online, then, syempre, kahit di mo na kailangan ng bank statement, you can easily do the categorization or pagka-classify ng mga transactions sa bank dashboard. So, let me show you how. So, itong client na to, when we go to banking, makikita natin na yung east-west, for example, this one is connected sa bank. Paano mo nasabi, Kajea? If I click this update icon, makikita mo na nag-update siya. Okay? And makikita nyo yung ibang bank is hindi nag-update. Diba? So, kahit click ko yan, hindi siya mag-update kasi hindi siya connected doon sa bank ng client natin. So, for this account or for this bank account, kailangan natin i-manual import yung mga bank transaction para sa buwan na yon. However, para dito sa east-west na to, since this is connected sa bank ng client mo, we can now easily do the reconciliation here or we can easily classify yung mga or categorize yung mga transactions dito. Okay? For example, tapos na tayo sa bank categorization and we are done na dito sa bank account na to, all we have to do is to click this gear icon and then reconcile, or we go to accounting and then reconcile. Okay? So, ngayon, pupuntahan natin yung east-west and then makikita mo dito, may tab dito which allows us to view statements. So, kapag clinic natin yung view statements na yan, meron dito sa kabila na magpa-pop na another page, and then nakalagay ito view statements, and then yung bank account, and then unreconciled and reconciled. Kapag yung statement ay naandito sa unreconciled, it means na available na yung statement, pero hindi pa natin siya na-reconcile dun sa Quickbooks bank transaction. Pero kapag nandito na siya sa reconciled, ibig sabihin, itong mga month na to ay already reconciled na dito sa Quickbooks. Okay? So, ulitin ko, may dalawang tab.
dito sa view statements, which is unreconciled and reconciled. Pag sinabing unreconciled, ito yung mga available statement na hindi pa namamatch yung ending balance dito sa ating QuickBooks account. Yung nasa reconciled, ibig sabihin, ito yung mga statements na available and match na yung ending balances nila dito sa ating accounting software. Okay? So, for example, pag clinic ko to, makikita mo dito na available yung bank. Okay? So, ngayon, hindi mo na kailangan mag-request pa sa client mo ng mga bank statement kasi available na siya sa QuickBooks Online. As long as, number 1, connected siya sa QuickBooks Online, yung bank ng client mo ay connected sa QuickBooks Online, and of course, yung feature na pinakita ko sa inyo kanina ay available doon sa bank na yun. Meron kasing cases na, for example, katulad ng PayPal, pwede mo siyang i-connect sa QuickBooks, pwede siyang maging bank feed, pero hindi mo siya ma-reconcile hanggat hindi ka humihingi ng bank statement sa client mo. Kasi si PayPal ay hindi siya nakakonect yung sa feature na yon ng QuickBooks na makukuha yung bank statement from PayPal to papuntang QuickBooks. So, hindi siya. Meron ding ibang cases, katulad ng Chase, na hindi rin naman siya available, na pwede mo siyang i-connect sa bank, pero yung feature na pinakita ko na automatic nakaka-capture ng QuickBooks yung bank statement ay hindi available para dun sa bank provider na yon. So, mas maganda kung lahat ng bank ay pwede, di ba? Pero meron talagang limitation. Pero, di ba, what if lahat ng bank ng client mo ay pwede nating i-connect sa QuickBooks and pwede natin lahat ma-view yung statement without asking yung mga clients natin ng access or ng mismong bank statement. So, it will make our life easier. So, kung hindi mo pa alam yung feature na to ng QuickBooks, make sure na i-check mo and for sure, gugustuhan mo siya and mapapadali niya yung trabaho mo. Sana may natutunan kayo sa video na to, and if you like more videos, tutorial about QuickBooks, Zero, mga how-to ng mga software, just let me know sa comment section and Kajea will create a video for you as long as kaya ni Kajea, okay? And I think that's it for today and I'll see you on my next video. Bye!